In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. We live in a world of pain. We undergo physical, emotional, and moral suffering. There are times when by God, we are ready of our world, and us is not much by an earth, a dragon. The gospel presents Jesus attending to the sick and the suffering in him who is God. Pray for me to the Lord our God. May Almighty God have mercy on us and give us
by your protection through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen.
for me to boss. For an obligation has been imposed on me, and woe to me if I do not preach it. If I do so willingly, I have a recompense. But if unwillingly, then I have been entrusted with a stewardship. What then is my recompense? That when I preach, I offer the gospel free of charge, so as not to make full use of my right in the gospel. Although I am free in regard to all, I have made myself a slave to all, so as to win over as many as possible. To the weak, I became weak. To win over the weak, I have become all things to all, to save at least some. All this I do for the sake of the gospel, so that I too may have a share in it. The word of the Lord. Thanks be to God. Let's all bless. The Lord be with you. And with your spirit. The Holy Gospel according to Mark. Glory to you, O Lord. On leaving the synagogue, Jesus entered the house of Simon and Andrew with James and John. Simon's mother-in-law lay sick with a fever. They immediately told him about her. He approached, grasped her hand, and helped her up. Then the fever left her, and she waited on them. When it was evening, after sunset, they brought to him all who were ill or possessed by demons. The whole town was gathered at the door. If your many were sick with various diseases, and he drove out many demons, not permitting them to speak, because they knew him. Rising every early before dawn, he left and went home in a deserted place where he prayed. Simon and those who were with him pursued him, and on finding him said, "Everyone is looking for you." He said to them, "Let us go on to the nearby villages that I may preach there also. For this foremost have I come." So he went into their synagogues, preaching and driving out demons throughout the whole of Galilee. The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ.
Sumayin niyo ang Panginoon. Ayos natin na bigyan ang paghintilay mo na tigit sa lahat. Yung kalimigan para na sa nakakao is lying here on earth is a treasure. Medyo malalim ang pagka-English. Ibig sabihin ay buhay sa daigdig na ito ay hindi lamang kahirapan. Ngunit, bumbog sa kahirapan. Punong-puno ng kahirapan. Masigito natin na maunawaan ito kapag huli natin palipat yung unang pagbasa sa aklat ni Job. Huwag niyo pumakita yung aklat ni Job ay nagsimula po sa pag-usap ng Diyos at ni Satanas. Sabi ni Satanas, ha? Kaya lang naman sumusunod yung mga tao sa iyo kasi bakit pinagpapala mo? Kung hindi mo yan papapala, hindi ka susundin ang mayan. Yun ang sabi ni Satanas. Sabi ng Diyos, sabi niya, hindi. Kaya ang mga tao niya yung sumusunod sa akin, papapalain ko man o hindi. Ang naging sa ako ay si Hope. Kaya po, makita natin sa buhay ni Hope, sunod-sunod yung kahirapan na dinanas niya. No? Parang pray, sunod-sunod. Siya ay nawala na ang kanyang ikabubuhay. Namatay ang lahat ng kanyang mga hado. Nasunog ang kanyang mga tripan. Namatay ang kanyang asawa at mga anak. Pati ang kanyang mga kapag-anak. Siya ay iniwanan na na may sakit ng loko. Pero kung makita po natin yung unang pagbasa, ay nakita natin yung marunong na kalagayan ni Job. Kaya nga po yung sa uli, nasabi niya kay, I will not see happiness. Bahagyo ang kanyang kinabukasan ay naging katiliman. Pero alam natin, later on, ngayon sa buhay ni Job, kahit nagagaling, hindi na iniwala ng Diyos. Pero bagamat hindi yung panahon natin ipinamanigil dito sa ating mga pagbasa, isang bahagi ko lang pinaalala sa atin sa sulat ng isang tablo sa mga Korinto, si Galawang pagbasa, na ipinapahala ko sa atin na rin ang parang mag-asawa sa hirap at pinawa, sa dusa at ligaya. Eh well, sa pahayag ni San Pablo sa kanyang sulat sa mga Korinto, ipinamamalik niya natin na sino ako kung hindi ko yung pahayag o mabuti balita ng pagliligtas ng Diyos? Yun ang kanyang pahayag. Kahit na sa gitna ng maraming pagsubok na hinarap ni San Pablo, makita po natin na siya yung pagkaman sa yung pinaka well-traveled among the apostles, ay maraming kahirapan na siya ay naranasan. Tatlong beses lang na shipwreck. Tatlong beses na lumubog ang kanyang barko na sinasakyan. Bahagi yung ang sanay pala. Pero ano sabi niya? Sino ako kung hindi ko ipapahayag ang mabuting balita ng pag-iigos? Kasi bakit yun ang mission ko? Sa hirap ang nasa sa ginawa, yun yung aking dapat na isa katuparan. Kasi yun ang pinagagawa sa akin
ng Diyos na may kapalaran. Pwede po, nais din ko makinig ng buong kapal sa Ebanghelyo natin ngayon mula ni San Marcos. Yung kanyang patuloy ng tama dapat sa gitna ng kahirapan ng isang kapabuhan. Sa gitna ng karamdaman, pinagaling niya yung biyanan ni San Pedro. At ang mga misyo, alam mo, nakakalukod yung katatayuan ng mga misyo. Kaya nga, ito yung hamon ko para sa akin na maging apostolate natin. Yung pangalaga sa mga misyo, maraming ngayon ang mga misyo. At kasama ko rin sa ito, kapag naway yung maraming ng pangalaga, sa pwenta, palagi ka ng misyo. It goes along with the age. Hindi lang sa physical na katatayuan. Maraming ulit na karamdaman ang inakailangan natin binigin sa buong mikapaw. Bahagi ko lang po sa makita ko natin. Kaya ako sa Salmo Responsor, ang inawin natin niya rin ay praise God for healing the broken hearted. Kasama ang mga broken hearted sa mga may sakit. Kaya ng buwan ng February, buwan ng mga puso. So, marami ang natutuwa, yung mga inspired, yung mga hilaw. Pero paano yung mga broken hearted, yung mga sawing palag, yung mga hindi pa nakabukol ng gawa ng nakalipas na kalanasan. Sila'y nakapagawa. Sila'y nagulong sa Allah sa kanilang nakalipas na relasyon. Kaya bago na po sa mga kasama yun sa karamdaman. Pero may epekto po yung mga broken hearted. Kapag makita natin, kapag ikaw ay naapekto ba, naapektoan din pati yung trabaho mo. Ano ba? Well, kasama na rin po dyan yung tinatawag po natin mga sakit na kung tawagin natin yung addiction. Drug addiction na ipinapanalangan din mo natin. Iwan dito sa lahat ng oras, sa lahat ng bakit. Kasama ka rin na engineer rin, yung computer addiction. Kasama ka rin yun yung pinapamaning natin. Sabi ka ng Lord Father, ngayon pa pwede na natin pagmisahan ng mga nagpapakamatay. Sabi ko, pwede na ako ngayon pagmisahan ng nagpapakamatay kasi bakit? Kasi isang uri ng sakit. No? Isang uri ng sakit yung mga nagpapakamatay. Pero ako, hindi bahagi ng ating kultura, mga Pilipino, magpapakamatay. Pero, it is on the rise. Tumataas yung bilang ng mga nagpapakamatay ngayong panahon na ito. No? Pero, pinakadami natin pag-inatan, no? Kasi baka mamaya ay sinasabi pa kahit sa kwentuhan, ay maging aware tayo. Maging aware tayo. Kasi baka mamaya ay may tendency kahit na mayroon. Sana ay tingnan natin, baka may mga kapatid natin. Naalala ko tuloy yung isang bigkain, ano sabi? He was not killed by suicide. He was killed by sadness. Hindi raw siya namatay gawa nang siya'y nagpakamatay. Namatay daw siya sa gitna ng kalimutan. So, bago yung ako sa mga kita ko natin, naalala ko tuloy yung kaibigan ko. May kaibigan ko ako na sabi niya, it is a medical, it is a physical condition, mental condition, na pinakita ka lang ng uminom ng hamon. Ano? Kasi ang tawag na rin ngayon.
Kasi bahagi yun yun ako sa talagang may story na siya no? Sa kanilang pamilya. Ito po ay bahagi po naman ng mga may karamdaman na kinakailangan natin itulog sa rapat ng marumi kapat. At nais ko kayo wagay namin na ang Diyos ay patuloy na sa mga inaalihan ng masamang espiritu. Sabi ko natin nung nakaraan ng buro niya kung maalala, binigyan natin ng pansin yung pahayag ni Pope Francis natin na fake news is satanic. Huwag natin hayaan na tayo ay pag-arihan na prinsipe ng kasinwalina. So, huwag na kalimutan yun. Pero okay, may mga tao na rin na kailangan natin ipunta sa kasinwalina. Talagang inaalihan sila ng masamang espiritu. Ito na yung inaalihan ng masamang espiritu na ang absence of God. Kaya kung isang buwapas yung masamang espiritu kasi bakit? Nakalimutan nila ang Diyos. Nakalimutan na nila ang Diyos. Pero hindi sa mga tawala ang Diyos. Nandun palagi ang Diyos. Kaya kung kasagitan ng mga panahon, ang tingnan po natin ay pinapalayas na Jesus ang masamang espiritu kasi parang pinapalayas na rin na andito ang Diyos. Kahit na sa gitna ng inyong kahirapan, sa gitna sa pag-aalala ninyo, wala ang Diyos. Ito po yung mistero ng Diyos na huwag natin kalimutan na ang Diyos ay bumaba mula doon sa kanyang kahayaan sa langit. He goes from, he went from his comfort zone. Umalis siya sa kanyang comfort zone para sa samahan ng tao sa gitna natin. Kaya ito po yung kaya po napakahalaga yung panalangin, patulad na yung pinahayag natin si Ipanghelo na kung saan si Jesus ay nanalangin ang Panginoon ng Papa. Kasi bakit? Ano yung panalangin? Ang pakipag-usap sa Diyos. Patuloy natin ipaalala sa ating sarili at patuloy din natin ipaalala para sa iba na rin. Huwag natin kalimutan ang panalangin. Huwag natin kalimutan na tayo naman ay maging presensya ng Diyos sa gitna ng kahirapan na dinaranas ang tao sa gitna ng presensya ng masamang espiritu. Nais natin palagi. Nais tayo sa bahay ng Diyos. At tayo po nawa ay patuloy na maging tanda ng presensya na yan ng Diyos sa ating kapwa. Kaya sabi nga po ako yung panalangin namin para sa mga may sakit. Kapag po ay dumadalaw sa usan ko, yung aming parokya, ay yung parokya na nakadalaga pa sa pangalaga ni San Martin de Porres, bilang pagsunod sa kalooban ng Diyos, ang darasal. Ang darasal para sa mga may sakit. Ay malaking tulong na po yun na malaman nila na hindi sila nag-iisa sa kanilang panalangin sa gitna ng kanilang karamdaman at kapighatian. Paalala natin na ang Diyos ay handa tayong damalan sa gitna ng kahirapan at matinding karamdaman. Thank you.
I believe in one God, the Father Almighty, maker of heaven and earth, of all things visible and invisible. I believe in one Lord Jesus Christ, the only begotten Son of God, born of the Father before all ages, life from God, life from God, true God from true God, begotten not made, consubstantial with the Father, truly all things were made. For us men and for our salvation, he came down from heaven. And by the Holy Spirit was incarnate, for the Virgin Mary became man. For our sake, he was crucified under Pontius Pilate. He suffered death and was buried, and rose again on the third day, in accordance with the Scriptures. He ascended into heaven, and is seated at the right hand of the Father. He will come again in glory to judge the living and the dead, and his kingdom will have no end. I believe the Holy Spirit, the Lord, the giver of life, who proceeds from the Father and the Son, who will be before the Son is adored and glorified, who has spoken to the prophets. I believe in one holy, Catholic, and apostolic church. I confess one baptism for the forgiveness of sins, and I look forward to the resurrection of the dead and the life of the world to come. Amen. Let us pray to the Father, who has given us new life in Christ Jesus, who came to heal, to forgive, and to offer his life for us with confidence. God of glory, hear us. God of glory, hear us. May Pope Francis, bishops, priests, and deacons continue to become instruments of healing to the sick, the lonely, and the abandoned, and help them to unite their sufferings with Christ, we pray. God of glory, hear us. May government officials remember their duty to serve the people, especially the poor and the marginalized, without extra recompense or recognition for their efforts, we pray. God of glory, hear us. May all the sick, the elderly, and handicapped be filled with hope and faith and experience the comforting presence of Jesus through the care of their friends and loved ones, we pray. God of glory, hear us. May consecrated men and women desire to seek ever more of Christ, not only in the silence of their hearts, but also in compassion for those in need. We pray. God of glory, hear us. May our daily departed brothers and sisters encounter the salvation of Christ, for whom they have toiled and hoped. We pray. God of glory, hear us. Listen to the prayers, Lord, make us aware of the needs of many of your people, and teach us to strengthen one another and carry one another's burden. We ask this through Christ our Lord. Thank you.
Let's all rise. Pray, brethren, that our sacrifice may be acceptable to God, Almighty Father. May the Lord accept the sacrifice at your hands for the praise and glory of His name, for our the good of all His holy church. O Lord, our God, who once established your created things to sustain, ask our friend to grant and pray that they may become for us now the sacrament of eternal life. Through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Lift up your hearts. Lift them up to the Lord. As give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is truly right and just, our good and our salvation always and everywhere to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty, Eternal God. For we know it belongs to your boundless glory that you come to the aid of mortal beings with your divinity and human passion for us, a remedy out of mortality itself, that the cause of our downfall may become the means of our salvation. Through Christ our Lord, through Him, the hosts of angels adore your majesty and rejoices in your presence forever. May our voices be praying joy with us in one chorus of exalted praise, as we acclaim. God for us, the body and blood of our Lord Jesus Christ. And the time